tapos ito ay agad din siya nitong sinaluhan sa pagkain. Sinusubuan pa siya nito. Minsan ay niloloko pa. Kunwari ay susubuan siya, pagkatapos ay agad din babawiin ang kamay. Hi Samantha, Zach. Would you mind if sumabay kami sa inyo? Ngiting wika ni Casey. Sure, mas masaya kapag mas marami. ba diba, Zach? Ngiti niya kay Zach. Chapter 37 Nawala ang ngiti niya na makitang bigla na naman ito sumeryoso. Tumingin din siya kung saan nakatingin si Zach. And there he is. Mariing nakatitig kay Casey na parang galing lang sa pag-iyak dahil mugtu pa ang mga mata. Nagtataka lang siya dahil sa tuwing nakakaharap nila ang dalawa ay nawawala ang ngiti at saya ni Zach. At ngayon ay nakikita na naman niya ang Zack na nasasaktan. Naguguluhan na siya. Hindi pa ba talaga ito nakaka-move on? Mahal pa rin ba ba nito si Casey? Mga tanong sa si isipan niya na si Zack lang ang makakasagot. Hello guys, we wanna join too. Sa din ni Paul. Nagdatingan na din ng iba at nagkanya-kanya na rin ng upo. Biglang nawala ang tensyon na namuo kanina paglapit ng iba, sabayan pa ng ingay at halakhakan. Ngayon ay nakaupo na silang lahat sa mahabang mesa at masayang pinagsasaluhan ang mga pagkain. Hindi rin mawala ang tawanan dahil kay Ryan. Ito lang kasi ang walang partner ngayon. Nagkwento itong pinauwi nito si Brenda. You know what? Nagpapasalamat pa rin ako kay Brenda. Dahil nakita ko kung gaano kaswerte si Zach kay Samantha. Sigurado ako si Zach ang nagpasot kay Sam ng long sleeve na yon. ba diba, Sam? Nangaasar na wika ni Ryan. Nagtawanan naman ang lahat. Oo, dahil sigurado ako hindi makakaligtas sa makasalanan mo mga matang katawan ng girlfriend ko. Wow dude, grabe ka naman. Nagsakripisyo na nga ako ngayon eh at pinauwi si Brenda. Wala tuloy magpapainit ng gabi ko ngayon. Pwede bang makitulog sa kwarto niyo ni Samantha? Biro nito muli. Wala naman hinto sa katatawa ang lahat. Ito, gusto mo? Taas ni Zach sa nakakuyom nitong kamao. Biro lang. Pagtsatsagaan ko na lang yung una na yakapin. Agad na bawi sa sinabi. Natapos na silang kumain pero nagtuloy-tuloy pa ang kwentuhan, asaran at tawanan hanggang sa naisipan nilang maglaro ng truth or dare question. Mabilis silang lumipat ng pwesto. Pabilog silang umupo sa buhanginan. Habang sa tabi nila ay ang bonfire. Inikot ni Carlos ang bote at tumapat iyon kay Ryan. Why me? Angal nito. Pero wala rin balak magpatalo. Truth or dare, iyan lang ang pagpipilian mo. Pangasar na wika ni Carlos Nagkantsawa naman ang mga kasama nila. There, sigaw nito. Okay, tapang ka ha. Well, if you were a girl, kiss the man on the forehead na posibleng magugustuhan mo. Bigla ay nagsigawan ng lahat. Ang iba ay kanya-kanyang tago ng mukha. I like that there, Carlos. Now, I'm gonna find who is it. Itago mo na ang noo mo kung sino ka man. <laughs> Tumayo na ito at umiikot sa likuran. Nakangisi pa ito na parang naghahanap ng bibiktimahin. And there he is. He stopped sa tapat ni Darren. And he immediately grabbed Darren's face and kissed on his forehead. Dahil sa sobrang gulat, ay hindi agad nakapag-react si Darren. You! Bakit ako? Nakakadiri ka! Diring-diring wika ni Darren. Nununasan pa ang noo na parang nalawayan pa ni Ryan. Lalong nagsigawan at naghiyawan ang mga magkakaibigan. Hindi naman may pinta ang mukha ni Darren. Pati siya ay hindi mapigilan ang mapahalakhak. Si Zack naman ay pigil ang ngiti. Okay, ako naman ang mag-iikot ng bote. ago ni Ryan sa bote. Pinaikot na ni Ryan ang bote. Lahat sila ay nakaabang kung kanino hihinto at tatapatan ng bote. Paghinto ng bote ay agad silang nag-angat ng tingin sa taong tinapatan nito. It was Paul. Okay bro, truth or dare? Ask Ryan. Truth, sagot agad ni Paul. Ayos ah. Mm, ano ba'y tatanong ko? Okay. Have you ever tried to come in a pool? And when? Agad naghalak ka na magbabarkada sa tanong ni Ryan. Yes, when I was with my last girlfriend. Proud pa nitong wika. You're disgusting dude. Sana sa CR ka nalang nagkalat. Pangasar pa ni Ryan. Pinaikot naman ni Paul ang bote at tumapat iyon kay Darren. Truth or dare? Ask Paul. Truth. Seryosong wika ni Darren. Okay, So, dude, when's the last lie you did? Nakangiti pa rin tanong ni Paul. Habang ganoon din ang iba. Just an hour ago. Saka ito sumulap kay Casey. Bigla naman lay lang ang dalaga. Parang may laman ang mga katagang binitiwan ni Darren. Biglang parang nagbago ang ihip ng hangin at biglang tumahimik. Hey, hindi rin ba kayo nagsisinungaling? Stop staring at me like that. Ikaw, Ryan, number one kang sinungaling sa ating lahat. Biglang wika ni Darren at basag sa katahimikan. Oo nga naman, sangayon ni Carlos at muling nagtawanan ang lahat. Okay, here I am. Ready to spin the bottle. Watch out. Sa kanan nito, pinaikot iyon. Bigla na tahimik ang lahat nang tumapat iyon kay Zach. Bro, truth or dare? Ruth. Seryoso naman sagot ni Zach. Nagsusukatan na naman ang titigan dalawa. Namumuo ang tensyon sa pagitan nila. Ako na magtatanong. Biglang basag ni Ryan sa namumuo ang tensyon. Huwag kang sugapa, Ryan. Let Darren ask Zach. Go ahead, Darren. Sabat naman ni Carlos. Nakabusangot at kakamot-kamot naman sa ulo si Ryan. Okay, pare. Here's my question. When was your best kiss ever? Nang hahamon na tanong nito. Nginisian ni Zach si Darren. Saka siya nito nilingon. Now. Pagkawi ka ay saka siya ni Zach sa labi. Marahan iyon hanggang sa naging malalim. Napasing hapang iba sa mga kasama nila. Kilig na kilig naman si Ria. Woha dude! Tama na yan baka maubos ang labi ni Samantha. Pangasar na naman ni Ryan. Saka naman nagtawa na ng lahat. Pilit naman ang ngiti sa labi ni Casey. Habang si Darren ay nakangisi lang na nakatingin kay Zack. Nagtuloy-tuloy pa ang laro nila. Malalim na ang gabi nang napagpasyahan nilang huminto at magpahinga na. Nagsitungo na sila sa kanika nilang mga silid. Nakasabay niya sa paglalakad si Casey. Habang si Zack ay nauuna ng ilang hakbang. Si Darren naman ay medyo nahuhuli. Samantha, salamat pala kanina ha, sa pagtanggol mo sa akin. Pasasalamat ni Casey. Wala yun. Kahit sino gagawin iyon. Isa pa, ang samalan talaga ng ugali ng Brenda na yun. Tamis niyang ngiti. So, paano? Pasok na ako ha. Good night. Paalam na niya na marating na nila ang pintuan ng kanilang silida. Sige, good night. Tipid lang din nitong sagot. Pagpasok niya ay agad siyang niyakap ni Zack. Nakapulupot ang braso nito sa bewang niya. Magkadikit ang kanilang noo habang parang nagsasayaw. Babe, I can't no longer wait until tomorrow. Gusto ko nang sabihin sa iyo nararamdaman ko. Hindi ko inaasahan na mararamdaman ko to. I'm very happy every time you're with me. He said in a husky voice para pa rin silang nagsasayaw habang nagsisilbing himig ang tibok ng kanilang mga puso. Para siyang lumulutang sa labis na kaligayahan. You filled me, babe. Muli mong binigyan ng kulay ang buhay ko. Huli na nang ma-realize kong mahal na kita. Siguro, unang pagkikita pa lang natin, attracted na ako sa'yo. Hindi ko lang alam. Na makita kita sa party ni Mr. De Guzman with James, Inaamin ko na nakaramdam ako ng inis. At sa totoo lang, ay gustong gusto ko nang sapaki ng James na yun. Napangiti pa ito nang maalala ang nangyaring iyon. Kilig na kilig naman siya dahil sa mga sinasabi ni Zach. Hindi mawaglit ang ngiti sa labi niya. I fell on you. I love you, Samantha. Saka siya nito hinalikan sa labi. Napapikit siya at marahang sinagot ang halik nito. Will you be my girlfriend, Samantha? please, say you love me too, babe. Paos na pagmamakaawa nito, nang saglit na maghiwalay ang kanilang mga labi. Hinihingal pa sila. Oo, Zach. Sinasagot na kita. I love you, Zach. I love you too, Zach Andres Il Madrid. Madamdamin at puno ng pagmamahal niyang sagot. Sa kanya ito sinunggaba ng mainit na halik. At hindi na nga niya napigilan ang mga luha. Ang luha ng labis na kaligayahan. Napawi ang lahat ng takot at pag-aalala sa kanyang puso dahil sa pagtatapat ni Zack. Now, you're officially mine, babe. At wala lang makakapagpahiwalay pa sa ating dalawa. Sinusuguro ko yun sa'yo. I love you very much, Samantha. Patuloy pa rin ang maalab na halikan nila habang tinutungo ang silid na kinaroroonan ng kama. Dahan-dahan siya nitong inihiga habang magkahinang pa rin ang kanilang mga labi. Nakatukod ang mga mamasel nitong braso sa magkabilang gilid niya habang masuyo pa rin siya nitong hinahalikan. Wala silang balak kuminto at wala lang makakabigil pa sa nagaalab na pagmamahalan nila para sa isa't isa. Ikaw na Isko ko Pinipining marikit na dalangin ko Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo Sana ay panghabang buhay